Yo, what's up? I'm back. So right now, i-discuss ko is about image menu. Under menu bar pa rin tayo. So kung last tutorial is diniscuss ko is about edit menu. So ngayon, i-divide ko yung about image menu. So magpo-focus tayo muna ngayon sa mode. So kung wala tayong hinihintay pa, let's go! So before we start on Photoshop tutorial, so first konting explanation lang about mode. So many options related to changing images in Photoshop are available under the image menu. So dito sa image menu is nandito lahat ng option about changing images like adjustment. So yung adjustment, so later natin i-discuss yun sa next video tutorial. So right now, focus muna tayo sa mode. So sa mode, this is the first sub-menu let you change the mode of the whole canvas between modes like RGB Color. So ayun, RGB Colors is focusing more on sa graphic display. Grayscale, CMYK Color for printing, multi-channel, duotone, and more. So ngayon, focus na tayo sa mode muna. So proceed na tayo sa Photoshop. So guys, nandito na tayo sa Photoshop user interface. So first, kung makikita nyo is meron tayong sample image is naka RGB siya. Ang makikita nyo sa document tab, RGB 8-bit. So first, kung gusto nyo baguhin yung mode ng canvas nyo, is first click the image menu, mode. So pipili lang tayo ng mode na gagamitin nyo. So first is i-explain ko lang is about bitmap muna. So kung mapapansin nyo is disable yung bitmap. So dahil kailangan muna i-grayscale po muna natin ng image. So sa ngayon na RGB siya. So click image, mode, grayscale. So click nyo lang discard. So ayan, so ang image is grayscale na. So mapapansin nyo sa mode is enable na yung bitmap. So once na-click nyo yung bitmap, is maraming option dyan. Kung input rin resolution nya, yan, nandito yung output ay yung resolution nya, pixel per inch. So sa method, maraming choices din dyan. 50% threshold, pattern, diffusion up, tone screen, custom pattern. So ayan, later natin i-discuss yan, kumbaga konting explanation lang tayo. So dito sa bitmap is magagamit to especially sa halftone, kadalasan sa mga t-shirt design. So for example is mag-try tayo ng halftone screen. Okay, click OK. So yan, sa halftone screen is may mga settings din dyan kung ilang frequency nya, line per inch, degree or angle ng halftone, shape, diamond, circle, round. So click mo natin round and click OK. So yan, pag zoom mo yan, mapapansin nyo naka-halftone na siya. Ayan, 'di ba? So unlike kanina, grayscale siya. So ayan ang bitmap. Ang bitmap composed of two colors, black and white. So kung iba siya sa grayscale, kasi grayscale composed of 256 gray color. So kung titignan natin sa history, so ito yung naka grayscale. Once na zoom mo, yan, composed of 256 gray color. Kung sa bitmap naman, yan, makikita mo naka bitmap na siya. So ayan yung sa bitmap. So next is grayscale. So kung kanina nakita nyo na kung paano mag-grayscale ng mode. So click lang grayscale. So ibabalik mo natin, i-revert mo natin siya para makita ulit. So first, just click image, mode, and grayscale, and click discard. So dito sa grayscale is kadalasan ginagamit to make black and white the image, and also ginagamit to sa photo restoration. So first, kung magpa-photo restoration ko, meaning yung black and white image is gagawin yung colored. So first, kailangan i-grayscale nyo muna siya. And next step is, ito ano lang to kumbaga hindi ko muna bibigay yung buong process kung paano mag photo restoration. Kumbaga mag-sample lang tayo. So next, check nyo yung channel. So naka gray siya. So kailangan RGB. So click image, mode, RGB color. So kung mapapansin nyo is pa rin siya as gray color. So sa channel nya, andito na, RGB na siya. So click lang natin yung brush, then sa mode or sa
brushes, click natin soft brown. And mode is color. So ayan, mamili lang tayo ng kulay. For example, sa skin tone. So dito sample lang to, hindi ko muna lalatin. So ayan, makikita nyo. So palitan natin ng kulay, masyadong so dito guys, sample lang to guys, kumbaga may specific na kulay talaga sa pag photo restoration. So hindi ko muna papakita ng buo, kumbaga mag-sample lang tayo. So ayan. So guys, dito depende na yan sa pagtitimpla nyo ng kulay. So ayun, so dito ito yung purpose ng grayscale. So kumbaga para sa akin na ito yung ginagamit yung grayscale before ako mag photo restoration. So okay, revert ulit natin. So next is duotone. So click ulit image mode. So mamili tayo duotone. So napapansin nyo is disable yung duotone. So ganun rin po ang gagawin nyo is kailangan na-grayscale po muna yung image. So click discard. So then balik ulit image mode duotone. So kung mapapansin nyo is duotone is meron siyang preset sa option nya. So dito pwede ka mamili kung anong gusto mo. So dito sa duotone ito hindi ko madalas ginagamit to, and alam ko naman siguro may function dito dahil lahat naman ng nakalagay sa Photoshop is magagamit natin. Depende na lang kung paano natin siya gagamitin. So bahala na kayo mag-explore kung para saan siya. So ayan, mamili tayo ng preset. So dito sa type meron duotone. So meaning duo, dalawang kulay. So monotone, isa. So dito sa left side is merong curve option. So dito ito yung curve ng duotone na pinili nyo. For example, gusto nyong i-adjust. Dito later on na natin sa masusunod na tutorial natin is di-discuss about sa curve. So malaking tulong din yung curve na yan. So dito sa color picker kung anong kulay gusto nyong gamitin. So dito siguro I think sa duotone is more on sa tone ng image. For example, isang kulay lang. So, duotone, dalawang kulay. Pili ka rin ng kulay niya. Kung mapapansin nyo, ng monotone, yan, monotone, ito red. So, pag nag-duotone kayo, ito yung ibabaw. Kung ink 2 ay yung papatong sa ink 1. So, kung mapapansin nyo, red yung so dark color siya. So next is tritone. So magiging tatlo na yung kulay. So nakita nyo, nag-iba na yung kulay, di ba? Kumbaga kung ano yung nasa baba, kunyari ink 3 ay yung nasa ibabaw ng tone ng image. Yan. Okay, so quad tone, so 4 na kulay. Gusto nyo medyo bluish yung dating, click OK. So dito kailangan lalagyan nyo ng pangalan to, red, green, white, blue, yan. So dito sa overprint color, makikita nyo merong dialog box na lumabas. So dito ang purpose to is to show kung ano yung maging output ng ink once na kinonbine ito. For example, 1 is 1 and 2. 1 plus 2, ito yan, ink 1, ink 2. So, pag print yan, ganito magiging kulay niya. So, kung gusto nyo baguhin yung kulay, click nyo lang tong color picker. Adjust nyo lang. So, makikita nyo sa preview is nagbabago siya. May konting changes. So, click OK. Click OK. So, kung okay na. So, ito yung duotone option or mode. So next is index color mode. So click mode.
index color. So kung mapapansin nyo is yung color table is disabled. So once na-click nyo tong index color or ginawa nyo index color mode, so first sa palette, so for example gusto nyo kunin yung color palette ng image na gamit nyo, is click nyo lang yung custom. Yan. So ito na yung color palette ng image na to. So mapapansin nyo blue, ayan, violet, white, brown. So yan, click nyo lang yung save button. So ayan, sa desktop, type nyo lang yung file name, for example is farmers color palette, and click save. So yung swatches na yun or color table is automatically na save na. So click lang natin okay. So dito okay. So okay din, click okay. So yan, index color mode siya. So makita nyo sa swatches. So yung swatches makikita nyo siya sa window. Swatches kailangan naka-check lang. So para yung color palette is ma-upload natin sa swatches, just click load swatches. So dito sa file type, baguhin lang natin itong gawin natin color table. So ito yung kanina is farmers color palette. So click load. So automatic nandito na yung swatches. So ito yung color palette ng image na to. So composed of 256 or pure colors yan. So kung mapapansin nyo rin sa index, so ganito yung resolution nya. So pag binalik natin sa RGB mode, yan, index, yan na, index, RGB mode. So ayan guys, ayan yung pagkakaiba niya sa RGB. So next naman is, okay, revert muna natin. Next naman is the RGB color. So ito, RGB color, ito yung common na ginagamit kong color mode pag nagdi-design ako. So pag RGB, ito yung pang graphic graphic display. So kunyari, for example, gagawa kayo ng mga design for website, banner, for web post, social media ad. So RGB mode, ito yung kadalas na ginagamit kasi composed of millions of colors. So sa RGB, so sa channels nya, ayan, red, green, blue, from the word RGB. So dito, ito yung madalas kong ginagamit. So kung kayo rin, kung gagawa kayo ng design for website, brochures. Hindi, sa brochures kasi minsan, kung online brochure, pwedeng RGB, pero kung for printing, doon napapasok yung CMYK. So ayun, na pakita ko naman sa inyo yung resolution ng RGB. Kung ano yung pagkakaiba nila sa iba pang mode. So next naman is CMYK. So hindi ko na masyadong explain RGB kasi ito na yung madalas ginagamit natin. So next is CMYK color. So click nyo lang okay. So sa CMYK, makita natin kung ano yung difference nya. Makita nyo medyo kung ito yung RGB mode, kung sa CMYK nag-light yung kulay nya. Kasi ito kasi for printing natin. Kung baga paggagawa kayo ng mga design na for printing press, I suggest na CMYK. And also sa rin sa for tarpaulin printing, I suggest din na CMYK mode. Pero depende sa inyo. Pwede naman minsan kasi may gumagamit din ng RGB. Pero kasi yung RGB kasi for display, kasi for graphic display. Unlike sa CMYK, for printing talaga siya. So yung makita nyo sa channels, yan, composed of 4 colors: cyan, magenta, yellow, and black. So yung black ay yung K. So dito yung CMYK, ito ginagamit nito sa sa silk screen printing. For example, CMYK process ka, kunyari magpiprint ka ng sa damit ng using 4 colors, pero once na na-print mo siya, ganito magiging output nya. Yan, only 4 colors lang yan So ayun CMYK. So next naman is the lab color. So dito sa lab color, ito hindi ko rin to masyadong ginagamit, pero explain na natin. From the word lab, LAB, meaning light, channel A, channel B. So ayan, nakita nyo, A for lightness, A and B, channel A, channel B. So dito more on siya sa lightness ng image.
For example, mag-a-adjust kayo. Adjust kayo ng lightness niya. So ito hindi ko na masyadong i-explain to kasi hindi ko na masyadong madalas nagagamit to, and siguro sa mga susunod i-explain natin ito ng buo. Next is multi-channel. From the word multi, for example, kung ilang channel yung gagamitin nyo. For example, ito kanina nasa lab mode tayo, so dalawang kulay yan. So pag ni-revert natin, okay, revert natin ha. So once na click mo yung multi-channel, so ito lang yung image na or yung channel na makukuha mo is cyan, magenta, is yellow. So kasi naka RGB mode ka nga, 'di ba, kanina bago mo siya multi-channel. Pero so, okay, revert ulit natin. So once na naka CMYK siya, yan, CMYK muna natin ha. Click OK, then multi-channel. So ayan, makikita mo kasama na yung black. Yan, cyan, magenta, yellow, black. So ayan ang purpose ng multi-channel. So parang pares lang siya sa ano, pero ang purpose nito, kung ano yung mode na ginamit nyo, ayun lang yung channel na makukuha niya. So okay, dito na tayo sa last is the bits. So balik muna tayo, revert muna natin. So dito naman sa bits, ito naman naka 8 bits ako. So dito naman sa bits, ito yung parang yung color depth or pixel depth ng image. So for example, naka 8 bits ka. Kasi dito may mahaba pang explanation dito eh. So sana explain ko na lang ng konti kung ano yung meaning ng bits. For example, naka 8 bits ka. The more bits na ginamit mo is the more color na kaya na, kumbaga, the more bits is the more color na magagamit nyo sa image nyo. So for example, nag 16 bits kayo, so mas mabigat siya ang file size nya. So I suggest, kung mataas naman yung computer nyo, kung mataas naman yung specs nya, pwede kayo mag 16 bit kasi 16 bit mas maraming color yung magagamit nyo, and yung quality niya is mas maganda, unlike sa 8 bits. So kung di naman ganun kataasan, so mag-stay na kayo sa 8 bits. So I think okay na tong part na to for mode. So susunod naman is yung adjustment. So sa ngayon tatapusin ko muna to dahil kailangan i-maintain natin ng maikling tutorial lang para dahil hindi kayo ma-overwhelm. So I think marami kayong natutunan. So pagpatuloy nyo lang ang pag-aaral. So sabi nga nila, don't stop learning. So ako kahit ako, inamin ko rin, nag-aaral pa rin ako kasi marami pa akong hindi natututunan. So wag lang susuko. So maraming salamat sa panonood, and don't forget to hit the like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga i-upload na videos. So maraming salamat. Bye bye.